kung saan yung poorest of the poor na mga provinces and districts, danto talaga nag-proliferate yung political dynasty. And you can clearly see kung bakit nagkakaganon, di ba? Dahil nga they thrive on poverty. Yung mga local warlords na tinatawag, they thrive on poverty because they take advantage of the poor conditions of the electorate. Di ba nga merong joke na parang gantihan na lang. Sinasabi ng politiko, 45 days ako magpapauto sa inyo kasi 3 taon ko naman kayong sasamantalahin. Sabi naman ng botante, yun nga, 45 days lang kami pwede makabawi sa inyo, babawian na namin kayo ngayon. So, it becomes a vicious cycle that will not correct the disparity of the rich and poor. And yung mga poor provinces, they remain poor because of that wrong